Ano? Yo mga kabisaya, ito naman yung kasama ko si Ruben Disler. Shout out to kay Skyping Blue Disler. Iwan na ako ni Kabisaya Vlog. Pupunta na ng Qatar. Katamara. Ayun, di ba? Di nga, balik tayo doon sa pinag-usapan. Bakit tinatawag ang Paris? Ano ba ang kaparis niya? Ulam sa kanin. Ang ulam nun, Paris na. Paris na tawag na Paris. Ibig sabihin, Na ang luto niya ay Paris. Paris. Dati, yung noodles nun, yun ang tinatawag na Dirty Mami. Ngayon, para maiba naman, Paris naman ang pinangsasabaw. Paris. Kaya malapot. Kaya siya tinawag na Paris Mami. Paris na mami. Oo. Tapos masarap siya i-ulam sa sinangag. Ano? Huwag mo na. Di pa. Kulang pa yun eh. Ngayon ba, nagluluto ka sa bahay mo. Luluto ko ng lakimi. Tapos kanin. Ibig sabihin, Paris niyan. Paris yun. Paris niyan. Paris yun. Yung lakimi na beef. Saka kanin, Paris. Pag Parisin mo, Pag may kasamang itlog, hindi na Paris yan. ano na yun? Triplets. Paris with egg. Ang makakasagot niyan, yung ano yan? DA. Talagang bright ka. Department Agriculture. Sinam, nanggal ko aswang Nagkalikulan ang talingan kayang Huwag mo kawasay Napupapra Napupapagdawan Pati Ayan, what's up mga kabisaya? Yo mga kabisaya, ito naman yung kasama ko si Ruben Disler. Oo. Shout out to kay Skyping Blue Disler. Skyping Blue, ma'am. Shout out. Shout out po sa'yo. Iwan na ako ni Kabisaya Vlog. Pupunta na ng Qatar. Tala ng Qatar. Katamaran. Tamaran. Di nga, balik tayo doon sa pinag-usapan. Bakit tinatawag ang Paris? Ano ba ang kaparis niyan? Ulam sa kanin. Oo, ang ulam nun, Paris na. Yun ang Paris na. tinatawag Paano na masabi? Paris. Ibig sabihin, Baka na ang luto niya ay Paris. Paris. Oh. Dati, yung noodles nun, yun ang tinatawag na Dirty Mami. Ngayon, para maiba naman, Paris naman ang pinangsasabaw. Paris. Kaya malapot. Kaya siya tinawag na Paris Mami. Paris na mami. Oo. Tapos masarap siya i-ulam sa sinangag. Ganun. Huwag mo na. Di pa. Kulang pa yun eh. Ngayon ba, nagluluto ka sa bahay mo. Luluto ko ng lakimi. Tapos kanin. Ibig sabihin, Paris niyan. Oh, magka-Paris yun. Paris niyan. Magka-Paris yun. Yung lakimi na beef, Oh. saka kanin, Paris. Pag Parisin mo, Pag may kasamang itlog, hindi na Paris yan. oh,
Ano na yun? Triplets. Paris with egg. Paris with egg na yun. Pares na. Masarap Kasi- yan. Nagtataka ako, bakit tinatawag ng Pares yan na Ay, kaya mo. ano lang naman yan? Ang makakasagot niyan, yung DF, ano yan? Ano? DA. DA. DA ba yun? Department Agriculture yun eh. ano? Ano yan? DFA. DFA. ba yun? Food DTI. and Administration? DTI. Hindi. DTI DTI. ba yun? Oo. Hindi. Tama, pati tayo, wala tayong alam. Department of Food and... Tama ba yun? Oh. Department of ano? Agrarian Report. ano ha? Naloko na. Kasi basta yun na yun. Oh, Basta kay Pares. Pares. Talaga yan. Ayan, mga Bisaya, alam niyo na ha. Yun ang tawag sa ulam na yun, pares. Tawag sa luto. Lutong pares. Kasi ngayon pinagtataka ko kasi bakit tinatawag ng Pares yan? Oh. Diba? Ngayon, alam mo na. Kailangan itanong ko pa yan sa Yung mga sabaw. eksperto. Ay, oo. Ano kaya no? Ibig sabihin, yung sabaw yung magka-Pares niyan. Oo. Pares, sabaw. Sabaw, laman. Paano pag ganawa? Yung sabaw mo, sabaw ng baka. Oo. Tapos sabaw ng baboy. Oh. Pares na yan. Mag-aaway yun. Ha? Mag-aaway yun. Gararambol na yan. Oo. Kalokohan talaga. Yung baka ayaw kumain ng kanin, baboy. Katulad na Pero Adventist. yung baboy, kumakain nyo ng kanin, Parang baboy. Adventist ay kumain ng baboy kasi Diba? magkadikit yung paa. Mm. Kailangan magkahiwala yung paa. Ganyan. Okay, kailangan biyak ang paa, gumunguya. Umunguya. Oo. Eh bakit Ikaw, biyak ba paa mo? biyak na biyak yan? Gumunguya ka ba? Kakainin biyak ka yung ng paa ko na yan. Adventist. Ayan, alam niyo na mga kabisaya. Tungkol sa Paris. Kasi yan talagang pinag-iisipan ko ng mabuti. Bakit tinatawag na Paris yan? Wala namang kapares. Wala naman ka-Paris. Kanin lang at saka ulam. Pag kumain ka dyan, kailangan lagi ka may kapares. Kaya nga. Okay, alam niyo na. Sige. Ano na? Mga bang, susunod. Ikaw, Christian, Ah, pag ginagaw namin yung bike mo, anong hahabol ka ba o hindi? Hindi. maniningin Tara, na tara. lang yan doon. Maniningin na lang yan doon. Ay mga Bisaya, si Christian Museros Vlogs. Ayun o. Andito na kami sa Isim North. Ito, akit kami sa overpass. Ha? Ay, da. Hi. Traffic. Traffic mga Kabisaya, oh. Haba, oh. Yan is in North. Kaya yung MRT7, tagos ito, Bulacan, San Jose del Monte, mga Kabisaya, no? Malapit na matapos ito. Ito yung project ko. Pinapagawa ko, yung MRT7. Wow. Oh, maluwag, walang traffic. Yan, dito ka, dito. Tapos kabila, mga Kabisaya, ang traffic, oh. Pahaba ng pila ng bus lane, oh. Ayan, oh. Bus lane, ang haba ng pila, mga Kabisaya, oh. At dito na kami sa ilalim ng ano, MRT, ay SM North, mga Kabisaya, no? Kasi nandito yung terminal papuntang Bulacan. Sasakay tayo ng UB Express. Ayan, mga Kabisaya, oh. Yung terminal. Ay, mga Kabisaya, uuwi na sa ano, magbabike lang sa
Papuntang ano yan. Ingat, ingat! Sa ano yun, sa North Caloocan. Yung uwi ni Christian Museo. Ayan, ito mga terminal mga Bisaya. Ito si Ruben sa Rizal to, sasakay. Ang uwi nito, Rizal. Walang traffic, walang traffic. Ano Ben, saan ka na? Ito na ako, Bisaya. Lalakad ka lang? O sige, lalakad na lang. Lakad ka na dito sakay? Ayun mga Bisaya, ito sa kabila. Ito yung mga Yobe Express. Oh. Dito tayo sasakay. Marami ng pila yan. Mga Bisaya. Dito ako sa Marilao, may kawain no. Mga Bisaya. Ito yung sakay ako, Marilao. Ayun mga Bisaya, dito tayo sakay. Ito si Marilao. Marilao. Ayun Kabisaya, dito sa ano. Sakay tayo dito. Meron pa? Sana lang, tollgate, may kawayan. Sa Parito. Kapag pa dito. Yan, mga Bisaya, dito may kawayan po tayo. Mga Bisaya, kapag pa dito. Yung mga Bisaya, sitwasyon dito. Sobrang traffic pag ganitong oras talaga. Yan, Inlix. Traffic. Yan, dito, paluwas ang Maynila yan. Bisaya. Sobrang traffic. Nasa Inlix na nga oh. Nabulbulo yung traffic ng Bisaya oh. Yan. Traffic sa Inlix na nga oh. Ganito talaga oras mga Kabisaya dito sa lugar ng may kawayan, mga 4 hanggang 6. Sobrang traffic talaga dito. Kasi yung mga tracking papunta ng Santo Niño, Sterling, yung mga truck laki. E, siyempre malit lang yung daan dito, kaya gabulbuhol talaga dito mga Bisaya. Pero yung papunta ng Sterling yan dun, Santo Niño yan. Ang North Expressway yan o. Sobrang traffic o. Ito yung mga Bisaya, ang haba o. Traffic. Dito naman ako sa ano, bababa ko sa hagdan. Yan. Dito ako habang tricycle papunta doon sa Libtong sa amin. Tinding traffic talaga dito sa lugar namin mga Kabisaya no? Kasi nga dito yung lahat yung ano yung factory. Pag ano sa Sterling Gate 1, Gate 2, Gate 3 hanggang doon sa Santo Niño, puro pabrika. Kaya yung mga truck dito malalaki. What's up mga Kabisaya? Dito tayo sa bahay. Dumating na tayo dito sa bahay namin. Isang oras kalahati biyahe natin mga Kabisaya no. Ayan, si Mrs. mga Kabisaya naliligo na, papasok ng trabaho. Panggabi yung ano niya, duty no. Mga Kabisaya oh, yung bunso ko. Ayan. Shout out. Saya, hanggang sa muli, ang ito yung lingkod si Kabisaya Vlogs. Nagpapasalamat sa inyo sa pagsubaybay sa aking mga videos. And maraming salamat po sa lahat. And God bless.